tatanggalin ko po itong membrane. Ano ba yun? Membrane ba yun? Ewan ko lang kung membrane ba tawag dito. Tanggalin ko po ito para malambot po yun mamaya. Kasi ito po yung nagdadala ng ano eh, matigas. Char. Parang alam ko ah. First time ko talaga magluto nito guys. Walang biro. Kasi sa beef kasi, tinatanggal ko din ito. Sa beef ribs. Kaya yan. Tanggalin natin ito. Ayun kung nakikita niyo ba ito. Tinatanggal ko ito eh. Ganyan. Tanggalin. Ganyan lang. Ganun. Ganun. Yan. Diba? Tapos gawin na natin to sa lahat ng ribs. Ito. Gawin natin sa lahat ng ribs. Baka sabihin na naman ng iba dyan, hindi tama yung pagluluto ko. Iba't iba po tayo ng style ng pagluluto. Kaya ako naman po ang kakain ito. Kaya hayaan nyo lang po ako magluto. Tapos yung kayo, magluto din kayo ng ganito. Recipe nyo na yun. By style nyo yun. Sa iba't iba kasing pamamahay, hindi naman kasi magkatulad yung mga recipe natin. Eh. Walang mali po sa pagluluto. Baka may ano na naman din ha. Galit ba ako? Hindi ako galit. Nagpapaliwanag lang. Yan. Yan, tama na yun. Hindi na yun ano. Maganda na yung maluto. Okay. Gawin natin ito sa lahat ng ribs. I-shortcut na natin itong video kasi ang haba. Okay guys. Ayan. Nalagay na po natin ang ating mga pang-marinate. Nilagyan po natin ng salt, pepper, lemon juice. Instead of vinegar, lemon juice po nilagay natin. Tapos, hoisin sauce, soy sauce, ginger, bawang. Mayroon po tayong green spring onions. At i-mix na po natin yan. Tapos, bukas na natin ito mukbang. Good night guys. I-mix ko na ito. Ayan. Sarap yan. Ilagay po natin sa fridge ito. Cover natin at ilagay natin sa fridge. Overnight. Sarap po yan. Ayan, ganyan po siya guys. Binalot ko pa siya ng foil at saka nilalagay natin siya sa oven.